February 4, 1899, nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano. Noon tinawag itong insurrection ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano. Ngunit, kung tatanggapin natin ito, sinasabi natin na nasa ilalim na nga tayo noon ng mga Amerikano. Pinalitan ito ng mga historiador na Pilipino ng Philippine-American War sapagkat ang Estados Unidos noon ay nakikipaglaban na sa isang republika, ang republika ng mga Pilipino sa Malolos. Noong mga panahon na yon, nakita na ng mga Pilipino ang interes ng mga Amerikano na sakupin ang Pilipinas sa kabila ng pagtulong nila sa atin upang magapi ang mga Espanyol. Hindi sila pinapasok ng mga Amerikano sa Maynila at pinagsarahan pa ang ating mga diplomat ng pinto sa Paris sa mga usapan para sa pagbili ng Amerika sa Pilipinas mula sa Espanya. Nilagdaan ng tratado noong December 10, 1898. Subalit, hindi pa agad ito epektibo. Ito ay kailangan munang aprobahan ng Kongreso ng Estados Unidos. Mainit ang mga naging debate. Para kina William Jennings Bryan at mga Democrats, mga anti-imperialist sila. Hindi dapat kunin ang Pilipinas. Ngunit, ang mga Republicans naman, ang mga pro-imperialist, kailangan nila tayong masakop upang ituro sa atin ang demokrasya at pamamahala to Christianize and civilize our little brown brothers. Ito ang tinatawag nilang white man's burden, obligasyon ng puti na gawin ito sa mga iba ang kulay. Nais na tayong sakupin ng may mabuting hangarin, benevolent assimilation. Mga sentimental imperialists. Noong gabi ng February 4, 1899, isang Amerikanong may dugong Ingles na si Private William Grayson ay nakakita ng isang Pilipinong naglalakad malapit sa tinatawag na Black House 7. Ayon sa kanya, "I yelled, 'Halt!' and made it pretty loud for I was accustomed to challenging the officer of the guard in approved military style. I challenged him with another loud, 'Halt!' Then he shouted, 'Alto to me!' Well, I thought the best thing to do was to shoot him. He dropped. If I didn't kill him, I guess he died of fright." May pagkastupido rin itong Amerikanong ito. Paano titigil ang Pinoy kung sa Ingles niya sinabi ang kanyang warning? Si Corporal Anastasia Felix ng 4th Company, Batalyong Morong, ang unang tinamaan ng bala. Nagkabarila na ang mga puwersang Pilipino na nagmula sa direksyong San Juan del Monte at ang mga Amerikano. Nga pala, hindi ito nangyari sa tulay ng San Juan tulad ng matagal na nating alam, kundi sa may bandang Santa Mesa na kung saan matatagpuan ang Black House 7. Sa Calle Silencio, pagitan ng Sosiego sa Santa Mesa, Maynila. Kinabukasan, sa tulay na nga ng San Juan at iba pa mga lugar sa Maynila at mga kalapit na lugar, tumindi ang bakbakan. Ang daming namatay. At dahil pinakalat ng mga Amerikano na tayong mga Pilipino ang unang nagpaputok ng baril, ayun, lumakas ang suporta para sa pagsakop ng Pilipinas. At noong February 6, 1899, naratipika ang Tratado ng Paris sa Kongreso ng Estados Unidos at naging legal sa mga Amerikano ang pananakop nila ng Pilipinas. Ito ang medyo nakakabwisit na pagsisimula ng ating pakikidigma sa mga Amerikano. Isang digmaan na kumitil ng tinatayang 200,000 mga Pilipino. Matatapos ang digmaan hindi pa sa pagkahuli kay General Aguinaldo noong 1901, kundi sa huling laban ng mga Moro at Amerikano sa Budbagsak noong 1913.